Samantala mga idol, agad naman na natanggap o hired on the spot sa trabaho ang 89 na jobseekers sa ginanap na malawakang job fair sa Bayambang noong Huwebes, January 29. Naging bukas ang aktibidad sa mga aplikante para sa high school at senior high school graduates, college graduates, licensed professionals at skilled workers, maging ang mga oportunidad para sa mga fresh graduates at sa mga aplikanteng wala pang karanasan sa trabaho. May kabuuang 635 na aplikante ang nagparehistro kung saan 357 ang pumasa sa paunang pagsusuri at 8 ang nakapasok sa near hire status. Sa 89 naman ang agad natanggap, 32 individual ang nakatakdang maitalaga sa overseas employment. Kaugnay nito, nanatiling bukal ang lokal na pamahalaan sa pagbubukas pa ng mga oportunidad para sa mga residente upang makatulong sa kanilang paghahanap buhay. IFM News. IFM News. IFM News.